guys! Today gagawa po ako ng ice box cake. Ang main ingredients po dito ay grahams biscuit. Gagamit din po tayo ng Nestle cream, ng condensed milk, ng roasted cashew nuts, at ang gagamitin ko pong fruits ay peaches dahil may kahirapan po ngayon ng mango dito sa Abu Dhabi at hindi po kapanahonan. Ang una pong gagawin ay i-slice ang aking mga peaches. Next po natin gagawin ay ang pagdurog po sa kasoy. Kaya dudurugin po natin siya ng medyo pino, kahit po hindi pino-pino. Hindi na po ito, maganda rin po may mga konting buo para po tayo sa pagmimix ng ating cream at ng ating condensed milk. Ang aking cream, sinin ko po ito overnight. Condensed milk. Natin lang po siyang haluin. Soft lang po mga paghalo, pero dapat po well mix siya. Papahihiram ko lang po siya ng konting lalim. Paglalagyan po ng biscuit. Yan. Ito po natin
Sarap!